kabuhol-buhulan traffic, ito raw ay senyal na umuunlad ang ekonomiya ng bansa. Pero sabi naman ng ilan, that's the height of insensitivity and inefficiency on the part of government to boast na yung traffic dahilan yung magandang ekonomiya. Pero maganda nga ba yung ekonomiya? Kung maunlad ang ekonomiya, bakit walang trabaho? Yan ang tanong. May jobless growth nga ba tayo? Naitanong ko na yan kay Pangulong Aquino sa FOCAP Forum noong nakalipas na Oktubre noong 2013 sapagkat maganda yung ekonomiya, subalit ayon sa Asian Development Bank, maraming unemployed at maraming underemployed na sintomas ng hindi inclusive ang kaunlaran. So yan ang pag-uusapan natin ngayon sapagkat ano nga ba? Ang sabi naman nila meron daw state of calamity. Bakit? Kumakalam ang sikmura ng taong bayan dahil sa walang trabaho. Kung may trabaho man, alang benepisyo. Kung may trabaho man, walang kasiguruhan dahil sa ang karaniwang kalakaran ngayon happy to serve. Pumapalakpak pa yon kahit na hindi alam kung after 5 months may trabaho pa siya. Ang sabi ng isang article na lumabas noong nakalipas na Pebrero, yun daw bang jobless growth ang magiging legacy ni Pinoy. Dahilan sa maunlad ang ekonomiya, ala naman trabaho. We're joined today by the President of the Philippine Institute for Development Studies, Dr. Gilbert Llanto, na sumikat lalo gawa ng publication ng Inquirer na yung DAP napunta sa kanila. Pero that's another issue. Kasama po natin si Dr. Jose Ramon Albert, dating Secretary General ng National Statistical Coordination Board at siya po ang Pangulo ng Philippine Statistical Association Incorporated na mayroong pagpupulong sa Cebu. Hindi po vital statistics ang pinag-uusapan doon. Si Tracy Cabrera nakakaalam nun. Si Sonny Africa na siyang Executive Director ng Ibon Foundation. Narito rin po naman si Miss Maria Lourdes Macapanpan, isang Program Officer ng ILO dito po sa Manila. Bibigyan tayo ng perspective kung ihahambing ang Pilipinas sa ibang mga bansa. Si Dr. Aniceto Orbeta Jr., Senior Research Fellow ng PIDS. Hinihintay natin yung kinatawan ng Department of Health. Si Dr. Siapno, yung Regional Director, is coming. Sabi nung kanyang staff, on the way. Ang tanong ko ilang buwan, pero hindi niya nasagot. Pag on the way kasi, usually ilang buwan. So anyway, let's start the ball rolling. Simulan natin kay Dr. Albert. Pag sinabi bang walang trabaho, ano ba talaga? Please begin your presentation and then we'll have the ILO to present their position. Yes, please. Magandang umaga ho sa kanilang lahat. Magandang umaga, Melo. Unang-una, nais ko pong magpasalamat sa pagkakataong ito. Hindi mo nasabi na ako ay balik ngayon sa PIDS. No? Ako rin ay Senior Research Fellow sa PIDS. At dito po, nung makailan araw na lumipas, ako po ay naglabas ng isang policy note na dinidiscuss po nga natin itong issue na wala nga ba talagang trabaho ngayong lumalago ang ekonomiya. Pero ang gusto ko nga sanang gawin para talakayin natin itong topic mismo na ito na ano ba ang mga datos na kinukolekta ng ating pamahalaan ukol sa kawalan ng trabaho at saka ang mga datos na nandyan sa pribadong sektor, although hindi ko na isama yung mga datos na sinasabi ng Ibon, no? In fairness kasi medyo kukunti lang yung aking space para magsulat, no? At mga iba pang mga bagay tungkol sa unemployed o underemployed na sinabi mo kanina. Unang-una, pag tinignan po natin yung mga datos ng pamahalaan, lagi natin tinatanong, meron ba tayong datos tungkol sa trabaho? Sa totoo lang, ang ating Philippine Statistics Authority, yung ngayong bagong ahensya na pinagsama-sama ng dati kong ahensyang pinunumunuan ng NSCB, kasama na rin ng NSO at saka yung Bureau of Agricultural Statistics at Bureau of Labor and Employment Statistics. Sila po ay kumukolekta ng impormasyon pero hindi ho tungkol sa trabaho, tungkol sa bilang ng mga mamamayan natin na may ginagawa o yung tinawag na employment. Hindi talaga tungkol sa trabaho mismo kundi sa kung meron bang ginagawa yung ating mga mamamayan. At
Ngayon, pag tinignan natin, yung issue kasi natin na sinasabi ang ating ekonomiya ay gumaganda. Naririnig po natin yung GDP growth na tinatawag, no? Yun ay sukat ng ating ekonomiya, gumaganda. Pero pag tinignan nyo, particularly yung last few years, no? Nandun sa ating graph na medyo mataas yung ating economic growth, yung GDP growth, pero yung paglago naman ng ating mga taong may ginagawa, hindi ganun kalaki. So ngayon ang tinatanong baka naman may pagkakamali diyan, no? Ano nga bang nangyayari talaga? Una, ang sabi ng iba, siguro dahil mali yung kahulugan natin na ginagawa ng pamahalaan na pag sinabing walang ginagawa. Kasi dati may kahulugan na pag sinabing unemployed o walang ginagawa, tinitignan lang kung wala ka bang trabaho, maski isang oras nung nakarang linggo, at tinitignan din kung naghahanap ka ba ng trabaho. Ngayon, mula nung 2004, tinanong din, available ka rin bang magtrabaho? Mula nun, sabi nila, baka siguro dahil dito, iniba nila yung kahulugan ang ibig sabihin na kung wala ka pang ginagawa. At pag tinignan naman natin yung mga trends, kahit natignan natin yung dating kahulugan o maski yung bagong kahulugan, tignan natin yung graph na ito, pareho rin halos flat yung lumalabas na tinatawag na unemployment rate kahit na yung dati o yung bagong kahulugan. No? Ngayon, pag tinignan naman natin, breakdown natin, talagang hinimay-himay natin yung mga bilang ng mga taong may ginagawa sa iba't ibang sektor, ng mga major sector, ng agriculture, industry at services, makikita naman natin talaga na, kasi lalo na naririnig natin yung ilan ba ang nagiging trabaho sa agrikultura, sa services at industry, maski dati pa, kahit hindi mo muna tignan yung trabaho, tignan muna natin yung ekonomiya, maliit lang na bahagdan ng ating ekonomiya ay agrikultura, no? Mga 30%. Samantalang sa industry, medyo mas maliit pa doon, at yung pinakamalaking bahagi ng ating ekonomiya ay nasa services. Lumalaki pa ng husto ang bahagi ng services ngayon at ng industry sectors. At pag tinignan natin yung mga ginagawa ng mga taong mga ginagawa dito sa mga sektor na ito, ganun din ang nakikita nating trends across time, na pababa ng pababa yung mga bilang ng mga taong may ginagawa sa agrikultura. At lumalaki naman yung mga bahagdan ng mga may ginagawa sa industry at sa services. Ngayon, makikita rin natin na siguro skip na lang natin tong slide na to, palaki na lang natin. Pag hinimay naman natin yung mga employment tungkol sa full-time na employment, ibig sabihin ng full-time, yung more than yung 40 hours ang trabaho mo sa isang linggo o higit pa, as against yung part-time employment, doon natin makikita na mukhang ang sumusunod naman pala ang ekonomiya at ang employment pero sa full-time. Kasi minsan madali mong sabihin na walang trabaho. Pero actually dumadami ang mga trabaho natin sa full-time employment, no? Moreover, pag tinignan naman natin, kasi minsan yung gobyerno, oras na magsalita yung mga ibang kumukolekta ng datos katulad ng SWS, meron silang regular na kinokolektang impormasyon tungkol sa mga tinatawag na adult joblessness rates. Oras na may sinabi sila, natatakot kagad yung gobyerno. Naku, ano sinabi ng SWS? No? Pero actually, pag tinignan natin, hinambing natin yung official na unemployment rates at saka yung tinatawag na adult joblessness rates. Actually, parang mga apples and oranges to ng pinagsasama-sama natin dahil hindi sila magkatugma sa maraming paraan. Una, merong tinatawag na mga non-sampling error dahil mga kahulugan na ginagamit ng dalawang ahensyang ito magkaiba. Yung paraan ng pagpipili nila ng mga respondent, magkaiba rin. Paraan ng pagtatanong sa mga respondent, iba rin. Tapos may mga impluensya rin sa mga bilang ng mga taong hindi tumutugon sa mga respondent, at may tinatawag na mga sampling error rin naman, no? Mga tsamba. Kumbaga parang dahil nagkakamali, dahil may tsamba na hindi nagkakatugma sila.
Ngayon, ang tinatanong po ng SWS saka yung PSA, talagang medyo magkakaiba ng konti dahil yung tinatanong ng SWS, yung tungkol sa trabaho ngayon, samantalang yung PSA, ang tinatanong naman niya, ay meron ba kayong ginagawa nung nakaraang linggo? At pag tinigdan mo pa, ilan ba yung mga tinatanong ng SWS? 1,600 respondents. Samantalang ang Philippine Statistics Authority sa kanyang labor force survey, 50,000 ang mga respondents niya. Kaya kung tutuusin mo, pag tinignan natin yung tinatawag na margin of error, mas precise kumbaga yung mga numero na binibilang ng PSA. No? In fact, pag tinignan mo yung datos ng SWS all the way from 1990s, kapansin-pansin dun sa graph na pinapakita ko dito sa aking PowerPoint slide, no, na biglang medyo parang hindi nagbabago mula 1995 hanggang 2004, tapos biglang tumaas na lang. Anong nangyari? Bakit biglang tumaas ng gusto? Yun pala, ang isang storya doon, kasi nag-iba ng data collection process yung SWS. So medyo hindi katulad ng dati na meron silang hinahire na taga-kolekta ng datos. Ngayon sila na mismo ang kumukolekta ng datos na nag-iba na ng konti. So maraming mga ganong issue, mga technical na issue na madaling sabihin na walang trabaho, pero actually, pag tinignan talaga natin, may storya kung bakit na masasabing kuno walang trabaho, pero actually meron naman trabaho nagagawa. Okay. All right. Meron pa po. May idadagdag pa kayo? Siguro maski hanggang doon na lang muna. Okay. We'd like to acknowledge Dr. Siapno ng Department of Health has already arrived. Please join us. Pa-request lang, Kent, ng isa pang upuan, no? Pero may presentation din ng ILO. Can we hear from ILO? Anong definition ng ILO ng employment at unemployment? At the same time, may datos kaya tayo tungkol sa Pilipinas at mga kalapit bansa. We'd like to acknowledge also the presence of Miss Lucy Tarriela of the Employers Confederation of the Philippines. So yung labor na lang ang nawawala. Kung saan nandun yung kaibigan ko si Julius Kainglet, hindi ko alam. Okay? Yes, please. Magandang umaga po. Ako po si Iya from the International Labor Organization. So, actually, I feel very privileged to be sitting with these experts. Sige, first slide. So, isa sa mga hot topic na pinag-uusapan ngayon sa ILO is syempre yung ASEAN Economic Integration na mangyayari sa 2015. So ano ba yung critical na aspeto ng integrasyon na to? So yung pagkakaroon ng iisang market o production base para sa 600 million na women and men, mga kababaihan at kalalakihan sa buong ASEAN region. So ito yung population, estimated population ng ASEAN region. So ano bang mangyayari pag may ASEAN Economic Community na? So merong malayang pagdaloy ng kalakalan, serbisyo, kapital, manggagawa, depende sa kanilang karanasan at sa kanilang kasanayan. Pero ang pangunahin dapat tutukan sa proseso na ito ay siguraduhin na ang bawat bansa na kasapi dito ay matiyak na mapapabilang lahat sa benefits ng ASEAN integration. So ito yung tinatawag natin na inclusive growth at shared prosperity. Next. So, actually na-present na kanina ni Sir Toots yung Dr. Albert yung employment data, but this is a different way of looking the employment data as used sa MDG indicators, yung Millennium Development Goals. So, ang ginagamit namin is employment to population ratio. As sinabi nga ni Dr. Albert kanina, ang definition ng employed is kung sino man ang nagtrabaho during the past week. Yun yung reference period. So, meaning ikaw ay kumita, nagkaroon ng sweldo, or may na contribution ka para sa negosyong pampamilya. So, yun ang nabibilang. Ang employment rate, ang denominator niya is yung labor force. Kaya, kunyari, ang lumalabas sa labor force survey is 93%, 92% employment rate. Pero ang tinitingnan namin dito is yung ratio ng employment ng mga may trabaho sa buong working age population, meaning yung mga 15 plus. So ito yung kapasidad ng ekonomiya mag-provide ng trabaho para sa lahat na pwede magtrabaho.
So makikita natin, steady lang naman siya ng 60% for the past decade. And kung tatanungin natin kung jobless nga ba yung growth, makikita naman natin sa nominal numbers na oo, tumataas yung mga bilang ng trabaho. At the same time, syempre, pag tinitingnan natin yung employment growth rate, may nadadagdag na mga trabaho. Next, please. Pero para sa organisasyon na pinagtatrabahuan, kung ang tinitingnan namin talaga is hindi lang yung employment to population ratio, tinitingnan namin yung isa sa mga MDG indicators rin na tinatawag namin vulnerable employment. So yung vulnerable employment, ito yung self-employed at saka yung unpaid family workers kung sasabihin natin sa labor force survey. So yung self-employed, ito yung mga usually ang kasama dito yung mga street vendors. O kaya sa unpaid family workers, ito yung mga nagko-contribute sa mga business or family business ng walang bayad. So usually, ito yung mga hindi sakop ng formal na arrangement ng pamahalaan. So hindi rin na-enforce sa kanila. Tapos yung sweldo nila hindi patuloy. So hindi continuous yung pag-receive nila ng wage. Tapos wala rin silang social protection, benefits, so hindi sila cover ng SSS, PhilHealth, na karaniwan covered ang mga wage workers. Tapos wala rin silang, wala silang access sa pagdadialogo, yung pagkikipag-bargain sa mga rights nila, at at the same time, hindi sila part ng isang organisasyon ng mga trade unions o workers groups. Kung titingnan natin, although decreasing ang ating vulnerable employment for the past decade, mula 2006 bumaba siya, 45% noong 2006 bumaba siya ng 38% nung 2013. Samantalang ang unemployment naman ay 7%, naging steady siya for the past few years. And usually ang tinitingnan namin pagdating sa labor market na deficit is yung quality of the employment. So pag tinitingnan naman yung kalidad, ang tinitingnan namin vulnerable employment. Although meron din tayo mga wage and salary workers na malamang ay hindi naman lahat doon ay, hindi porket na tumatanggap ka ng wage ay ibig sabihin hindi ka na nasa vulnerable or precarious employment. So may mga tao rin na kahit wage workers, hindi sila nakakuha ng benefits na dapat nilang makuha in terms of decent work, in terms of marangal na trabaho. Next please. So by definition, ang unemployment, ayan ang aming definition is without work, yan ang international labor definition. So without work, available for work, and seeking for work. So, in-adjust to ito yung sinasabi ni Dr. Albert na in-adjust ng 2004 ng PSA, ng NSO. So, in terms of vulnerable employment, almost 4 out of 10 Filipino workers ay forced to accept or create whatever work is available. So, sa bansa na kagaya ng Pilipinas na maraming mahirap, kung ano man yung trabahong binigay o nandiyan na, usually tinatanggap para lang makasurvive sila at saka yung mga minamahal nila. Next, please. So, kung makita natin kanina, 38% sa Pilipinas. Pero pag tiningnan natin sa ASEAN countries, pero ito ay out of the total labor force, ang decent work deficit ay around 60%. So, 6 out of 10 ang hindi nakaka-access ng kalidad na trabaho o kaya walang trabaho. So 56% ang nasa vulnerable employment at 4% ang unemployed sa buong ASEAN region. Next. Pag tiningnan naman natin ito mga selected ASEAN countries, yung pula at ang orange. So yung orange is yung unemployed at yung pula ay vulnerable employed. Yan natin makikita yung decent work deficits. So ang Pilipinas, pag kinumpara natin sa ibang bansa, pumapangalawa siya. Pero may mga bansa na halos 9 out of 10 walang access sa kalidad na trabaho o walang trabaho. So yung ang binavalue kasi namin dito hindi lang naman paggawa ng trabaho ang tinitingnan, kung hindi sinisigurado natin na yung trabaho ay desente at marangal. So, tinitingnan natin na in line with the Philippine Development Plan, na ang tinitingnan natin, hindi lang massive job creation, kundi massive quality job creation.
Sige, we can stop here. All right. What has Ibon got to say about the presentations? Sonny, panay ang taas ng kilay mo kanina. Hindi ka ba naniniwala sa sinasabi ni Dr. Albert? Ano ba talaga? Sige po. Magandang umaga po. Lahat tayo nag-struggle with traffic, I'm sure ngayon umaga. And it's not a sign of progress, I tell you. It's not a sign of progress. Sa amin po sa Ibon Foundation, actually very reliant din kami dun sa datos na binibigay ng PSA at ng ILO. So kung sa usapin nga kung kukutkutin yung mga datos, wala kami pinagtatalunan dun sa description ng datos kasi yung gobyerno lang naman na may kakayanan mag-generate ng ganong klaseng datos. Kaya para sa amin, in complete agreement kami dun sa datos na napresenta kasi wala ka namang ibang budget para mag-create ng alternative data. Ganun pa man, tingin ko, bagamat marami nabanggit na iba't ibang definition ng unemployment, even internationally, ang pinakamahalaga for policy purposes sa atin ay masapol yung trends. At yung trends yung nakakabahala dyan. So by whatever definition, si malaking old definition, si maliit na new definition, si overestimated SWS, or even using whatever ILO cross-country comparison, si pinakamahalaga punto para sa amin sa Ibon Foundation, chronic yung problema. Chronic na siya, pangmatagalan, structural na siya. So para sa amin, bagamat wala kami pinagtatalunan dun sa description ng problema, yung point of contradiction namin ay hindi kami sumasang-ayon dun sa interpretasyon ng gobyerno sa datos na ito, pagsapol kung ano ba yung problema at dun sa solusyon. Very quickly lang po, tingnan namin yung sa tindi ng problema, dekada na itong unemployment crisis natin. Without exaggeration, even using official data, itong worst unemployment crisis ng Pilipinas. Using even comparable data since the late 1940s, early 1950s, ngayon lamang nakaranas ng mahigit isang dekada na over 7 to 8% yung average unemployment over the last decade. So walang duda, ito pinakamatinding krisis ng unemployment na naranasan ng ating bansa, ng ating ekonomiya, ng ating mamamayan. Sa ganong konteksto, medyo nabababawan po kami sa Ibon Foundation dun sa naging response ng gobyerno. So napakalinaw, may matindi, malalim na structure na problema ekonomiya. Lumalayan sa panahon ng globalisasyon na sinabi nga nila, ito magdudulot ng pag-unlad ng ating ekonomiya. Mula nung panahon ni President Ramos, sinabi, with Philippines 2000, with liberalization, with pagbubukas ng ating agrikultura at industriya, maging world-class ang ating agrikultura, mag-industrialize tayo, hindi yun nangyari. So matagal lang sinasabi, hindi lang ng Ibon Foundation ng mga progresibong grupo, mali yung globalization, mali yung lantarang pagbukas ng ating ekonomiya sa murang produkto, both agricultural and manufacturing na sa ibang bansa. Kaya medyo natatawa nga kami ngayon, mula na magsalita yung ADB na oo nga, kailangan industrialization, doon lamang medyo na antigo yung dandami ng gobyerno. O nga, mukhang kailangan mag-industrialize. So actually, matagal lang sinasabi ng mga progressive groups na nasa kaliwa, kailangan na sa ekonomiya tulad ng Pilipinas, na mayaman sa likas yaman, may rekurso siya, may malaking labor force, may malaking potential market. 100 million na nga tayo, 12th largest in the world. Andiyan ang potential para munad yung bansa. At doon kami medyo na lalabnawan dun sa policy response ng gobyerno. On the premise, walang kapantay ang crisis natin ng unemployment. On the premise, may resources naman, both natural and human ng Pilipinas. Nagtataka kami, ang pinaka-response ng gobyerno ngayon ay i-maintain yung mga economic policies na nakapagdurog sa ating agrikultura at sa ating industriya. At ang kanilang proposal ay supply-side measures sa labor market. Tama naman, kailangan naman yung improving the skills of the labor force. Tama naman to some degree, kailangan mapatransition sila sa bagong klaseng ekonomiya. Pero kung wala yung basic na pagbabago sa policies na nakapagdurog sa ating productive sectors, yan ang source ng kawalan ng trabaho sa ating bansa. So again po, sa numbers, nagpapasalamat kami sa actual presentations at hihinga kami ng kopya kasi malaking tulong yan doon sa pagsusuri doon sa trends over the last decades. Pero tingin namin, matuto lang tayo hindi sa description ng problema, matuto tayo doon sa pinagmulan ng problema. At napakayaman ng karanasan ng Pilipinas at ng ibang bansa na yung napaka-liberal na free market policies, yan ay ultimately ay nagdulot ng problema sa ating bansa. Maganda to, lalo lumalalim dahil yung pagbubukas ng ekonomiya, tapos meron kang ASEAN Economic Community by January 1 of 2016. Pero sa ECOP, how true is it na marami kayong bakanting trabaho pero kokonti ang qualified?
We'd like to acknowledge Julius Cainglet of Federation of Free Workers. Nabiktima rin ng traffic ito mula sa Fairview, right? Okay? And it's not a sign of economic growth. Yes, please. Actually, I'm not apologizing. I came from Parañaque only. And I came from the house at 8 o'clock. Oh my God. Well, we're happy you're here. Opo, sige po. Akala ko titingnan ko lang kahit aalis na ako eh. Hindi Kasi pwede, tapos na hindi eh. pwede. Pero sa ECOP ba, ano ba ang trend Okay. ngayon? Anyway, narinig ko yung mga sinasabi lang data rin when I came in. And I think, maski kami sa ECOP, wala kaming quarrel doon eh. Dahil yung mga datang naririnig namin, mostly, or nakukuha namin, mostly from ILO, because we have a close working relationship with ILO, wala naman kaming problema doon. Ang nababahala lang kami talaga, sa dami ng gumagraduate, marami ring mga kumpanya ang nagrereklamo na wala silang makuhang qualified. Bakit daw po? Kasi yung graduates natin, if you look at them, no, I've been with HR for 2 decades. No? I've been HR... You started at 2 years old, no? Yeah, that's true. Sige ba, sige. HR director ako ng SCB, and then I transferred to a group of companies, a family-owned corporation. And looking at all the experiences of the Personnel Management Association of the Philippines, not only of ECOP, talagang doon nagkakaproblema. Ang mga graduates na turn out ng mga eskwelahan natin, hindi masyadong qualified. Bakit po? Ayoko naman Saan nandun ang sabihin- problema? Saan nandun ang problema? I think it's more of the educational system. Kasi ang mga bata ngayon, lahat sanay sila sa instant. One click of the computer, they have the data. Hindi na sila natututong mag-analyze, mag-isip, magpunta sa tamang organisasyon para mag-research. Everything is at the tip of their fingertips. Ito na po yung copy-paste generation. Yes, copy-paste generation. Nung panahon namin, which was a long time ago, Some time ago. Okay. which was a long There is a time ago. constitutional provision against self-incrimination. Walang ganun eh. So we were really forced to think and use our brains. Yun ang kulang ngayon sa mga graduates, analytical ability. The analytical ability is very, very low. Because everything is available. Hindi na sila nag-iisip. So, and one thing more that I noticed, no, I'm not speaking for and on behalf of ECOP in this particular aspect. The work attitude of our graduates now is also a thing that will really turn an employer into nightmares, no? Really? Walang silang devotion to the work, walang loyalty to the job, yung in terms of commitment to the job, meron, no? But very, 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 very few. So you share the sentiments of those at the business process outsourcing industry na sa kada isa ang daang aplikante, maswerte na magkaroon ng 3 qualified. That's true. That is very true. For example, I'm looking for accountants, and I've been looking for qualified accountants for the last 5 years. There are so many accountants. I'm an accountant myself, no? But it's so difficult to get somebody who is a new graduate and who already knows what to do. You have to teach everything from zero, when the college education should have prepared them for that. So, saan nang gagaling? So, I think it's more of the educational system. Yung mga ginagawa ng gobyerno natin, ng mga pinapahaba, sa akin walang... Ito yung K-12. Walang ano yun eh. Walang sense yun. Walang masyadong Katuturan. epekto eh. Eh, nung unang panahon ng mga magulang natin, grade 6 lang, pwede na magturo eh. Eh ngayon, hindi ko mo maintindihan. Pero yun daw kung iba nagturo ng panahon ng Hapon, lahat ng tinuro namatay. Ibang usapan yun. Anyway, do we have the same experience sa larangan ng medisina? Yung mga nursing graduates natin, BS Nursing, may kinabukasan pa ba, Dr. Siapno? Yun, magandang umaga po sa atin lahat. At tungkol naman po sa medical field, mga nurses, na-experience din ho natin yung sinasabi ho dito na sila po ay wala hong mapuntahan ngayon sa dami natin ng graduates,
And most of them end up nga looking for a job. Yun ang definition kanina na abutan ko, na unemployed, na ready to work but seeking to work. And then, so a lot of them are in the BPOs and they're not practicing actually on Yung profession. yung profession nila. And this also goes for the midwives. And of course, when we speak about the doctors, ganun din ho, they cannot really compete here in the country. So most of them are joining mga missions to Middle East, yung ganon, on a volunteer basis, but they do have allowances. So this is also a phenomenon in the health field, wherein most of our graduates are also not really practicing yung kanilang profession. Okay. We'd like to call on Julius Kainglet. Julius, please bring your chair and join us. You know, that's the penalty for coming in late. Just kidding, Julius. We're happy you're here to give us a perspective from FFW. Binabanggit na kanina yung tabi na kayo ng ECOP. Maganda magsama yung ECOP saka yung FFW. And for some, nightmare yan. Pero dito okay yan. Masaya yan. Julius. Yan. Okay. Huwag niyo lang po itutulak si Julius. Yun ang balita. Tinulak ng ECOP yung FFW. Okay. Pero Julius, seriously speaking, anong trend ngayon? Dahil lang sa may trabaho, pero maraming hindi qualified. May nagtatrabaho sa hindi dapat pagtrabahuhan. At mayroong steady na 7% unemployment. Yun din po yung aming pinagtataka, no? Parang nagkakaroon ng contradiction yung mga datos na mismong nanggagaling sa gobyerno. Ang sinasabi nila, patuloy ang growth, patuloy ang pag-unlad, pero hindi naman nagtatranslate sa jobs. Kahit anong bansa naman ang tanungin natin, ang pamantayan ng pag-unlad ay kung meron trabaho ang ngayong mga mamamayan. So una, actually hindi ito first time na sinabi ng ADB na kaya tayo hindi umuunlad dahil hindi tayo nag-invest sa manufacturing. Para mga 2 years ago pa yata nila una itong sinabi at ngayon lang na-highlight. No? So actually, it is one of the few times na we do agree with the Asian Development Bank. Pero ano po, yun po, totoo, hindi na ma-maximize kasi yung iba't ibang mga pagkakataon na maaari tayo maraming pagkunan ng trabaho. No? Halimbawa sa usapin ng mga tubuhan. Ano? Ang mga tubuhan, meron ka mga sugar millers, pero yung actual production ng mga tubo, inaasa sa mga small farmers. Ngayon, itong mga small farmers, hindi naman tinutulungan para mas maging productive. Hindi naman tinutulungan para makapaglikha ng mas maraming trabaho. Nauwi pa sila dahil sa kakaunting resources na nabibigay sa kanila. Nauwi pa sa pag-employ ng mga sarili ng mga anak para makapag-produce ng hinihingi ng mga sugar millers. No? So, ganun na nangyayari sa agrikultura. Maraming potential, pero dahil hindi nabibigyan ng tamang atensyon, ay hindi natin na ma-maximize, hindi natin na ma-max out yung kanilang potential. No? Pangalawa, nabanggit po kaninang kaibigan natin sa ECOP na problema raw minsan yung attitude ng mga manggagawa, yung iba ay wala pang loyalty. Ma'am, medyo I disagree po. No? Kasi po unang-una, no, gobyerno na naman nagsasabi na ang mga Pilipino ay trainable. No? So kung meron siyang papasuking trabaho, ay sa loob ng 3-6 na buwan, makukuha na yung kasanayan na kakailanganin para sa trabaho yun. So yun yung una kong paniniwala. Pangalawa, sa tingin ko, hindi po mga manggagawa ang walang loyalty. Dahil mga employers po nagpapalaganap ng contractualisasyon, nagpapalaganap ng mga outsourcing, na siyang nagdidiin sa kaisipan ng mga manggagawa, yes, we need you, but only for 5 months. Kasi beyond that, we'll be forced to regularize you. So, hindi ka namin re-regular. No? So, actually, yung po isa sa mga problema ng mga manggagawa. No? Yung pong contractualisasyon. So, maging napaka-productive ka for the first 4 or 5 months ng trabaho, pero you have no choice. O sa last month, dahil alam mong sisipain ka, habang nagtatrabaho, naghahanap ka na ng iyong malilipatan. No, wala namang binibigay sa iyong allowance after your employment when you go looking for a job. So ano mangyayari? Meron kang NBI clearance na kailangan mong bayaran, 6 na buwan lang ang buhay. So kapag tapos ng 6 na buwan, you'll have to apply for the NBI clearance again. Dahil expired na yung clearance mo, so you have to pay for the NBI clearance again. And so with other requirements, no, mga medical, etc., we know all this stuff.
na sa halip na tuloy-tuloy yung manggagawa sa kanyang trabaho na iniisip niya kung paano magiging produktibo, ay nauwi siya sa paghahanap ng kanyang ikabubuhay pagkatapos ng 5 buwan. Okay. Julius, without sounding discriminatory, pero narinig ko lang sa isang mall, you don't expect a grandmother selling yung pampaganda. Kaya contractual lang. Laging maganda. Dahil pag ika-prunes looking na yan, ibang dating na nun. Diskriminasyon nga po. Kaya Kasi nga, kung sinabi ko without Hindi, sounding discriminatory. Kung talagang pampaganda, kahit parang kulubo-kulubot na yan, gaganda ka pa rin sa produkto. Di mas magandang selling point. Masilya na pinag-uusapan natin dyan. Pero matanong ko si Dr. Llanto o di kaya si Dr. Orbeta. Anong impact nito pag contractuals ang mga empleyado na hanggang 5 buwan lang? So, kung meron silang 5 buwan na babayaran sa PhilHealth at sa SSS at walang kasiguruhan kung magbabayad silang muli, there may come a time na malalaglag o malulugso yung PhilHealth at yung SSS. How do you look at it? Si Dr. Orbeta po ang sasagot. Opo, siya po ang labor expert ng PIDS. Sige po. Isa po dapat na yun ang hinaharap ng ang actually sa amin hindi nagdi-disagree kami na yung 6 months is the dapat sabi mo dapat pa nga sa amin mas mahaba pa yun kasi kung gagawin mo yun ng 2 taon edi 11 months sila na-employ yun. Joke lang po yun. Pero hindi ng policy statement nyo, ha? Yun po yun. Hindi po yun ang joke aming lang, kasi po yung aming ang nag-agree po kami kay Sonny doon na may structural problem pero iba po ang pagtingin namin po doon. Ang structural po problem po sa amin, nag-agree kami na matagal na po na maraming walang empleo pero ang tingin namin hindi lang yung walang empleo, actually 3 pong klase sa pag-aaral namin, 3 pong klase ang problema ng gobyerno o ng bansa natin. Hindi lang yung mga walang empleo, kung hindi, meron pa tayong underemployed, meron pa tayong fully employed na earning below subsistence. 3 po yung problema na yun. So tinignan namin anong problema natin. Katulad ng sabi ni hindi naman totoo na walang trabaho na sabi ni Dr. Albert. Merong nagagawang trabaho. Actually, ang nangyayari, tumataas yung mga fully employed. Yun po yung, which is, kasi kung titingnan po lang natin yung ang palagi kasi natin tinitingnan, yung walang trabaho. Gusto ko lang nang linawin na yung walang trabaho ay hindi po yun lahat, tawag doon, hindi kagustuhan na magtrabaho. Actually, may maraming, kung titingnan mo yung sinong walang trabaho, marami po doon ay hindi mahihirap. Actually, mga highly educated college graduate po maraming portion dyan. Ano pong nangyari sa kanila? Nag-aantay po yun ng tamang trabaho. Hindi po yun. So, kung tingin natin, kaya kung titingnan lang natin yung walang trabaho, medyo, complicated yung na yun. Hindi lang dahil walang trabaho dahil. Pero kung titingnan mo rin yun, kung sino walang trabaho, titingnan, napakamaliit na proportion po doon, ay yung mga mahihirap. Madali lang po yung maintindihan yun. Kasi hindi can't afford to be unemployed for long. Kaya mababa. Kahit anong trabaho, tatanggapin nila. O, yun po yung So yun, kasama po yun sa problema ng trabaho. Hindi lang po yun ng walang, kasi kung sabihin mo lang ng trabaho, marami po tayong, kasi sabi ko nga, 3 klase yun. Walang trabaho, underemployed, at saka yung fully employed na earning below subsistence. Yun ang problema ng. So that will open the gates to vulnerability. Opo, yun ang sasabi na. So ang sinasabi po namin, paano po natin mabigyan para mabigyan ng trabaho itong mga to? Titignan natin, ang unang sinasabi namin sa aming pag-aaral, ay nasabi na po natin kasasamahan na i-increase yung labor-intensive manufacturing para meron po tayong maraming trabaho na ma-generate. Besides that, marami po tayong regulations that maybe sa tingin namin is preventing employment growth. Isa na po yun, yung halimbawa, ba't natin pinipilit yung employer to regularize an employee in 6 months? Baka mamaya kailangan niya ng 1 year o 12 para makilala niya yung worker. Kasi pag permanente na po yun, mahirap na po siya tatanggalin. So, bigyan natin ng flexibility yung employer to do that. At tapos, ang isa po namin din na
maybe actually sa pag-aaral namin, nakikita namin na yung sinasabi, ang banner palagi natin sinasabi dito, yung minimum wage helps our poor workers. Sinasabi na pag-aaral namin, baka titingnan natin yun kasi sa pag-aaral namin, hindi yun nakakatutulong eh. So Okay. ang sabi namin, bakit natin inaatang sa employer yung pagbabayad ng lahat, lalo na yung mga maliliit, pagbabayad lahat ng labor benefits. Part of that labor benefits ay kagustuhan po ng sosyedad yun na kailangan ng tao. Naniniwala po kami na ang worker should have what most people call decent wage. Pero ang hindi po kami naniniwala na dapat ang magbabayad po noon ay yung employer lamang. Kasi hindi po niya kaya yun, lalo na yung maliliit. Kung malalaking kumpanya, walang problema yun. Kaya actually, positive nga sa kanila yung minimum wage eh. Pero sa mga maliliit, talagang negative ang impact kasi hindi lang. So, ang pinopropose natin, palitan kaya natin yung the way we pay the decent wage. Part of it will be paid by the employer. Part of it can be paid by the government. Like for example, so yung Really? yun po yung yun ang aming kasi sabi na social function po yung ginagawa ng decent wage eh. Like for example, marami ang ano po namin doon na kasi kung pilitin mo yung nakikita na po natin, sabi nga ni Sonny kanina, na matagal na po yung problema natin dito na hindi naman nasosolve by imposing rules. Mm-hmm. Why don't we find ways wherein we can move forward na medyo katanggap-tanggap. Sabi ko nga, yung lahat ng katulad ng ngayon, maraming cost po yung labor regulations. Tingnan po natin kung anong ang nagagawa talaga noon. Hinahamon namin na pag-aaralan natin ng maigi kung ano talagang ginagawa noon. Of course, we know that workers have to be protected, but the way they should be protected, hindi yung dapat inaatang lahat sa employer, lalo na sa maliliit. Kasi hindi nila kaya yun eh. Pero hindi po kaya yung exploitation naroon sa mga maliliit? Pero ang problema po doon, tanungin mo yung katulad nung tanungin mo yung lahat ng tao na walang, ang okay lang yun sa mga labor rules is kung empleyado ka. Tanungin mo kaya yung walang trabaho. Nangangailangan ba siya ng lahat ng protection na yun? Sabihin sa'yo, hindi eh. Basta may trabaho lang. Kasi ang sa kanya survival ang issue eh. Hindi naman yun na protected siya na contractual ba siya o hindi. Kailangan niya makakuha ng pera, madala niya sa bahay. Yun po yun ang kanyang part of it, sabi nga namin, part of it is actually a society's job, not the... Do you expect the government to attend to problems like this? Kasi ano yung public, di ba sabi, bakit tayo may halimbawa may police? Because it's a government's job. So sabi namin, there is a government's job in this and there's an employer's job. Okay. At tingnan natin na maigi yun para malalaman natin kasi the right way of financing it, the right way of financing depends upon our understanding of the issue. Very good. Okay, thank you. Yes, please. Bago tayo dumako sa FFW saka sa ILO Meron at lang Ibon. akong gustong idagdag at i-correct. Una, yung sinasabi ng katabi ko na yung sa loyalty. Loyalty to the job. Yung sinasabi ng loyalty is not actually in the manufacturing or the industrial sector. It's more in the office scenario. Office scenario. Kasi nga, tama yung sabi niya, bakit ka kung ikaw ay industrial worker or manufacturing worker, gusto mo siyempre to keep your job and your loyalty will be to the job. Yung loyalty sinasabi ko ay yung mga batang nasa opisina, yung mga nasa BPO, yan yung talagang laging nakatingin sa relo, no? At Laging nakatingin sa relo. hindi pwedeng lumampas sa alas 5 dahil meron pa silang gimmick, merong ganun-ganon. Ang mga nasa industrial workers, walang ganon. No? Talagang trabaho yan. Tapos, I'd like to add something because I'm a member of the wage board. I'm actually from Region 4A. At yun ang aming laging proposal. Pag nagkakaroon na kami ng higpitan sa negotiation sa wage order, sinasabi namin sa labor sector na kasama namin, baka naman iba ang tinitingnan natin. Bakit hindi tayo mag-repair dito sa mga taga-NEDA, sa taga-DTI? Kasi ang bawat wage order or wage increase na magyayari, may katumbas na payroll-related benefits. Yan ang nagpapahirap sa employer. Kasi hindi mo naman titingnan yung ang wage increase 10 pesos per day. Hindi eh.
actually yung 10 pesos is not 10 pesos. It's 10 pesos plus payroll-related benefits like Pag-ibig, SSS, PhilHealth. Pag tumaas ang bracket niyan, taas din ang share ng employer. Kaya sabi namin sa mga taga-gobyerno, huwag kayong laging masalta ng ganyan. Baka naman gusto nyo kaming tulungan, employer. Baka gusto nyo yung ibang burden na pinapasa sa employer, saluhin naman ng gobyerno. For example, medical benefits. Baka yan ang kailangan ng manggagawa. Bakit hindi naman yun? Sagutin na lang ng gobyerno. Para hindi yung mga manggagawa at mga empleyado, lagi ang tinitingnan, may wage increase, ganito ang makukuha namin. Okay. Hindi lang yun eh. We should go beyond the peso amount of the wage order or the wage increase. All right. Thank you, ma'am. Julius, namumutla ka kanina. Salamat po. Oh. Kanina medyo hina-high blood ako pero okay na po. Una muna po sa usapin nung... Hindi, okay lang. hindi ma'am. Okay lang. Hindi po kayong kinagagalitan ko, huwag kayong mag-alala. Medyo lumapit ako sa bingit. Okay. Una muna po yung marami po akong gustong sagutin sanang punto. Mga 5 muna siguro uunahin ko. Sige. Sadahin muna at kakapusin tayo sa oras. Una yung sa usapin ng sahod. In the first place, what we are receiving right now is minimum wage. It's not the living wage. No? And I think Sonny will be the expert in explaining that. Na kung kukwentahin po natin lahat ng pangangailangan ng isang manggagawa sa isang araw sa kanya at para sa kanyang pamilya, ay aabot po ito ng mula 900 hanggang 1,000 piso sa isang araw. Yet, in NCR, nasa 466 or something po, no, ang ating minimum wage. Sa NCR po yun. Pangalawa, in relation to that, nabanggit nga po ni ma'am na siya po ay wage board sa Region 4A. Ang minimum wage po sa ibang rehiyon ay iba. At kumpara sa NCR, ito po ay mababa. Region 4A, tatawid lang tayo ng boundary, no, mula sa may Muntinlupa, tatawid tayo ng Laguna, no? Region 4A na po 'yun. O kaya kung galing tayo ng Marikina, tatawid tayo ng Kogyo o Antipolo, no? Region 4A na po 'yun. Doon po ay nasa 366 pesos ang minimum wage kung di po nagkakamali, no? So meaning, right there and then, makita na po natin merong difference. Kasi in the first place, kaya po sinabi noon ng gobyerno na magkaroon na lamang ng mga iba't ibang rates sa wages precisely because they wanted industry to invest in the regions. No? Parang yun na po yung pinaka-perk ng mga mag-i-invest sa regions. Sila po ay hahayaan na magbigay na mas mababang sahod kumpara sa Maynila. No? So kahit medyo lugi ang manggagawa doon, natulungan na po yung kapitalista. Pangalawa, sa usapin po ng social protection, kasi ang mandatory benefits naman na binibigay kung kayo nasa pribadong sektor, SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Actually, kung kukumpara po natin sa pamantayan ng social protection sa ibang bansa, ay malayong-malayo pa po tayo. Halimbawa, sa usapin ng maternity leave, tayo ay nakaka2 buwan lamang para dun sa nanganak. Kung cesarean, madadagdagan ng hanggang kulang sa 3 buwan. Abay, sa ibang bansa po, umaabot siya ng 6 na buwan. No? Para siya ay makapagbigay ng breast milk talaga sa kanyang anak. So, sa Pilipinas, mabubuntis ka agad yun. Within that period. Yung 6 months. Magsasapaw. Oo. Magsasapaw. Alam mo naman. Tsaka po, no? Sige po, going back to social protection din, ano? More importantly, compared to other countries, tayo po, wala tayong employment or unemployment insurance. No? Sa ibang bansa, pag natanggal ka na sa trabaho, bibigyan ka ng allowance araw-araw ng gobyerno habang kayo naghahanap. Bibigyan ka ng pondo para magsanay, para makahanap ka ng ibang trabaho. Wala pong ganun sa ating social protection scheme. No? So yun po. Tapos, welcome po sa amin yun kung ang pamahalaan ay magiging handa na tumulong para magbigay ng dagdag na sahod ng mga manggagawa. Ang problema lang sana, wag siyang mapolitika. Kasi alam naman po natin yung conditional cash transfers, bagamat we target the poorest of the poor, minsan the poorest of the poor according to the mayor or according to barangay chairman niya, kaya yung mga dapat deserving. Yun ay obligasyon ni Secretary Mar Rojas, DILG siya. Pag hindi niya nagawa yun, may problema siya. Sige po. Ibang topic na yun. At saka finally, so in relation dun sa kagustuhan ng gobyerno na magbigay ng karagdagan sa sahod ng manggagawa, of course, we welcome initiatives from Congress and the Senate to reduce taxes.
No, ang mukhang ang feasible pa lang yata sa ngayon yung pagtataas ng threshold sa Christmas bonus eh. Yung pa lang yata ang may linaw ngayon, pero mas gusto po namin kung yung palalawigin yung taxable income ng mga manggagawa. All right. Yes, Dr. Llanto, how do you look at it? Sana hindi na ako magsasalita pero Mukhang... sinisiko ako ni Babes eh. Sige po, sige po. Inong mga nabanggit kanina, kaya namang ibigay yun. Kayang ibigay kung may ibibigay. Yung kasi ginagawa natin, nag-compare tayo sa atin sa ibang bansa. Yung bansang yon, 6 na buwan, tayo 3. Ang hindi natin itatanong, bakit sila nakakapagbigay, tayo hindi? Siguro, ang isang sagot doon, dahil yung ekonomiya nila, kayang magbigay ng ganong karaming benefits. At ang ekonomiyang ito, nasakal ang kapasidad sa manufacturing, hindi kaya mag-provide ng ganong benefits. Ibig sabihin po, nagtatalo-talo tayo, bakit ganitong sahod? Pero hindi tinatanong, bakit walang trabaho? At kung wala, saan manggagaling ito? Ang mas pertinenteng sagot, tanong ko ngayon dito paano tayo makikreate ng mga trabahong ito? Kasi magtatalo tayo, yan ang benefit. Pero isipin natin, paano? Ngayon, ang nakikita ko po dyan, dalawa Dahil nung mga nakaraang dekada, nakaligtaan yung manufacturing sector. Nakaligtaan. O dahil sa mga policies o mga external events, yung nagkaroon ng compression na tinatawag yung manufacturing sector, nag-migrate yung mga jobs from here to China o from here to other countries. Marami yung paliwanag yun. Kaya mahirap pong ipukul lang yung pansin sa isang aspeto lang tulad ng labor regulations, although pertinente. Pero dapat makita natin yung kabuuan na bakit dito ang manufacturing sector ay lumiit at ang nanaig, ang lumago yung service sector. Una-una, yung pong walang namumuhunan dito. At yung namumuhunan dito, lumalabas ang basang ito. Doon nag-establish ang manufacturing facilities, halimbawa sa Vietnam o sa ibang bansa ng ASEAN. So kung ganun walang namumuhunan, walang negosyo, sino ba nag-create talaga ng trabaho? Di po ba ang pribadong sektor? Ngayon, sa isang dako, may problema din dun sa ating mga small and medium enterprises. Kasi kung titingnan ninyo yung ibang bansa, malaking employment nila generated, nanggagaling dun sa maliliit na negosyo. Pero tingnan nyo dito, kahirap magsimula ng negosyo. Hindi lang mahirap magsimula, ang cost of doing business mataas. So, ibig sabihin, pati barangay official nangingikil. Hindi ko po sinabi yon. Hindi, pero doon na nagsisimula. Barangay permit, tapos municipal. Mari pong conclusion nyo. Ang sabihin ko lang, meron tayong Barangay Microbusiness Act. Kasi idea ito ni Bambilo. Pero ito nanggaling doon sa una pang idea ni Mr. Orbos yata yun. Oscar Orbos, yung Kalakalan 20, no? Kalakalan 20. Dahil sinasabi na bigyan natin ng kalayaan yung mamumuhunan, mag-organize siya ng business niya, encourage sa barangay, sa munisipyo, medyo bigyan ng konting tax break, tulungan, maintain peace and order in the community, magkakaroon ng negosyo. Pero ngayon, pumunta po kayo sa mga barangay, kung meron mga BMBE na yan, ang hirap pong magsimula ng negosyo. Kasi, ang problema dito, very short-termism yung attitude yung some local officials na pag binigyan natin to ng tax breaks or all sorts of goodies, liliit yung koleksyon sa munisipyo o sa barangay. Kasi libre, halimbawa ang permitting, hindi nyo pinabayaran o binigyan nyo ng tax break, hindi magbabayad mo na ng mayor's permit. So, may problema po tayo doon. Maganda yung batas nandoon, pero yung execution, implementation, nandoon ang problema. Coming from PIDS, totoo ba yung concept na sa bawat batas na ginagawa, preparado na butas? Parang hindi pa ho namin nakita yun. Hindi pa naman. Although nararamdaman namin sa tunay na buhay. Pero yun, yung pag-aaral, kailangan kasi kami po data-driven kami. Kailangan Precisely. may data, i-compile namin. Kung magre-report, kailangan kung ano yung talagang nakasulat. Hindi yung hindi nakasulat ang inire-report. Haka-haka. Okay. Maganda po yung nabanggit nyo. Sonny, what do you have to say about all this? Tapos sa ILO, pang ilan ng Pilipinas kung benefits ang pag-uusapan? Sonny. Mukhang seryoso. After this, pwede na magtanong ang media, okay?
Siguro ano lang, ilagay yung mga bagay-bagay sa konteksto. Kasi malito naman nung kailangan gawin eh. Ang talagang pattern ng problema sa Pilipinas ay takot na takot ang gobyerno na banggain yung mga nasa kapangyarihan. Ano ba yung tama na bagit ni Dr. Llanto? Kulang kapital sa Pilipinas. Pero bakit kulang kapital sa Pilipinas? Kasi sa 3 dekada na may agrarian reform daw, hindi naman napatupad yung reforma agraryo. Hindi nibigay yung pagmay-may-ari sa magsasaka at more than that, wala yung suporta sa kanila para maging produktibo. Ngayon, tama naman yung tanong tama naman yung sinasabi na kulang kapital sa Pilipinas, pero mas ibalik natin, anong ginawa ng gobyerno ng Pilipinas para maglikha ng kapital dito sa Pilipinas? At itong napakatagal na nakabinbin na programa, ito sana yung susi para magbigay ng ganung klaseng kapital para hindi na kailangan umasa dun sa dayuang kapital. Ngayon, tapos maganda din mailinaw, hindi naman savior ang dayuang kapital eh. Ang dayuang kapital, pang-supplement lang dapat yan na nandito na sa Pilipinas. Ngayon, kung yung dayuang kapital ay bibigay mo lahat sa kanila, bibigay mo yung mababang sahod, bibigay mo yung bawal magunyon, bibigay mo lahat ng subsidio sa kanilang mga negosyo, makikita yun dun sa economic growth, makikita in terms of yung profits, ang hindi siya makikita sa pag-unlad ng lokal na ekonomiya na naka-integrate yung agrikultura natin at manufacturing natin, hindi yung makita sa usapin ng dagdag na trabaho kasi nga ini-import lang naman yung mga pyesa nila ina-assemble dito, hindi yung makita in terms of yung pagdami ng lokal na kapital kasi bakit? Kung kumitang isang dayuang negosyante dito, ba't niya i-invest sa local economy yan sa kompetensya niya? Either sa stock market niya yan, di-deposit sa bangko, or ilalabas sa ibabalik sa kanilang bansa. So tingin ko, political will, ang baduy pakinggan, pero napakaliit nun dapat gawin. Takot na takot lamang gobyerno banggain yung mga Panginoong may lupa na ipamahagi lupa ng libat, bigyan ng sapat na suporta. Takot na takot ang gobyerno na buwisan ang mga mayayaman para merong health services, para may mahusay na edukasyon para sa mga eskwelahan natin, para mabigyan ng mga suporta dun sa lokal na negosyante. Bakit? Takot sila ibuwisan yung mga mayayaman. Takot sila ibuwisan yung mga dayuhan negosyante na pupunta dito. Ngayon, kaya paikot-ikot tayo dito, hindi natutumbok. Wala ang practice. Ano man nasabihin ng sunod-sunod ng mga gobyerno, gusto namin ng development. Wala namang gobyerno magsasabi, gusto namin ng underdevelopment Paano yun kung yung taga-gobyerno may lupa? Ano aasahan mo? Yun nga po yung punto. Kaya balik natin doon, political. Gusto natin ng demokrasya. Gusto natin ng klase ng Senado, Kongreso, na representatives talaga yung ng mamaman, yung pupunta doon. So tingin namin, kaya tayo paikot-ikot dyan at binabalakas lahat ng mga development plan ngayon, hindi siya development plan para sa nakararami. Development plan siya para dun sa meron na. At tingin namin habang hindi madirect talaga yung solusyon dun sa kawalan demokrasya sa politika, babalikan sa kawalan demokrasya sa ekonomiya, at tulad na nabanggit nyo, wala pang demokrasya dun sa ating politika. So kumbaga may vicious circle dyan. Kaya tingin namin, agree kami sa lahat ng mga abubot na mga sinasabi na kailangan ng dagdag na pag-aaral sa mga bata, improve education, bigay health services, pero hindi nang tumbok ng problema. Ang tagal na ng problema sa Pilipinas, itumbukin talaga. Ang kailangan hindi bias para sa mga negosyante at iilan, ang kailangan bias para sa nakararami. Thank you. From ILO, where do we stand as far as benefits, wages, at yung ekonomiya? Maganda pag-usapan to. May perspective tayo sa labas ng Pilipinas. In terms of minimum wage, pag titingnan natin labor force survey, ang wage and salaried workers is around 58 or 52%. And so, sa lahat ng employed natin, a little over half lang ang covered ng wage. But at the same time, yung enforcement na yun for the wage workers, medyo mababa rin pag titingnan natin dun sa labor force survey. So, ang tinitingnan talaga natin dito is dapat well-designed and properly enforce ang statutory minimum wage. Kasi, at least for the ILO, it counters inequality at saka it provides, it guarantees yung mga low wage earners ng kanilang share sa productivity. In terms of social protection, so hindi lang dapat minimum wage ito, dapat may kasamang social protection benefits so it comes hand in hand. So in terms of social protection benefits, sabi nga ni Jules kanina, out of the 9 guarantees, 2 na lang kulang sa atin eh. Ito yung child and family allowance at saka yung unemployment insurance. So kahit may sinasabi ni Julius na pag unemployed ka, pag nawalan ka ng trabaho, dapat may garantiya ka pa rin na kumikita ka ng income para sa sarili mo. Kung sabagay, pag eleksyon, merong rent a crowd. Doktor, pag nagkakasakit ang isang manggagawa at pumunta sa ospital, gaano katotoo na pati bulak bibilhin na?
Yun. Let's be clear about this. Yeah, it's hindi naman ho yung siguro may pagkakataon lang na talagang naubusan na hindi din dapat mangyari. Pero sa ngayon, ang mga hospital ho natin ay meron hong angkop na mga gamit at yung mga modern na equipment. Gawa po nitong nakaraan na 2 taon. Yun pong upgrading na ginawa natin sa health facility upgrading program ay talaga pong modernization na ang nangyayari. At iilan na lang ho siguro yun na nawawalan ng gamit. Batay po sa mga binigay niyong impormasyon, maging international man o sa datos ng PIDS at sa pati na rin sa karanasan ng ECOP, FFW at saka ng DOH at yung mga statistikang nanggaling sa Ibon, ang tanong ko ay, handa ba ang Pilipinas at ang ekonomiya ng Pilipinas sa ASEAN Economic Integration sa 2015? Sana masagot ng isa sa inyo. Okay. ILO? Ano ba? From the outside looking in, kaya ba? Ang importante kasi dito is siguraduhin natin na inclusive yung proseso. So, meron na tayong mga pre-existing na labor market deficits. Meron tayong problema sa unemployment, sa vulnerable employment, sa informal economy, sa working poverty. So, dapat hindi natin maiwanan yung mga problema na yun. And syempre, maraming polisiya, pang-industriya at pang-ekonomiya na dapat tingnan. So, kagaya na sinabi kanina ni Ma'am, kailangan natin tingnan yung education at saka mga training systems. At the same time, kailangan natin tingnan yung protection ng mga migrant workers at yung access sa social protection. Marami siyang components para siguraduhin na magbebenepisyo halos lahat. So, ganun namin tingnan kung ano yung general direction, ano yung kailangan gawin. At meron naman ginagawa ang ating bansa sa mga components na yon. So, Yan. You're saying the Philippines is ready. we are doing something about it, definitely. We're doing something about it. Okay. Sa PIDS po, Dr. Llanto. Una ho, dapat maintindihan natin na yung ekonomiya ay binubuo ng iba-ibang sektor. So meron dito, generally speaking, may sektor na handa, kahapon handa na sila eh. At meron ding sektor na mahihirapan o kailangan ng adjustment. Yung tulad po ng mga tao nandito, professionals, may mga experience, handang-handa po yung mga tao dito. Siguro maliban ako. Pang-lokal lang. Easy. Pero yung karaniwang manggagawa, halimbawa, handa ba sila? So yun hong ating titingnan dito ay anong paghahanda ang ginagawa ng gobyerno. Pero kung minsan napupukol yung pansin doon sa anong ginagawa ng gobyerno, pero ang di nabibigyan ng pansin siguro, paano tulungan yung pribadong sektor para makapaghanda dito. Halimbawa po, ang kanina sa presentation ng Tagayelo, ni Lourdes, ay nabanggit skilled labor eh. Yung skilled labor na yon ay kasama rin doon siguro yung mga professionals, accountants, engineers. So ngayon, meron pong tinatawag na mutual recognition arrangement among countries para tingnan kung yung doktor dito o nurse dito o dentist dito ay may karapatang mag-practice doon sa Thailand and vice versa. So, ang problema natin ay doon naman sa isang banda, hindi ko pa kakahabaan kasi marami pang tatanong, yung aking pinupukol kanina na sabi ko bigyan ng pansin manufacturing. Sa ngayon po ay napakalakas ang manufacturing sector sa Thailand saka sa Indonesia. Tag-uusap-usap tayo ng problema sa trabaho at tayo takot sa dayuhang kapital. Pero yung mga bansang yon, Vietnam, isipin nyo, dati komunista. Vietnam, gano'ng kalaki ang foreign investment sa Vietnam compared dito? Indonesia, Thailand. Nung tayo nagtatalo-talo kung papapasukin ng kapital dito, sila nagsasaya kasi sa kanila pumupunta eh. Anong resulta? Sabi natin, tingnan natin ang datos. Hindi yung argumento lang. Anong datos ngayon? Ang laki ng employment generation
doon sa mga negosyo na ang namuhunan ay foreigner. Pero yung mga gobyerno sa mga bansang yun ay hindi naging pabaya. They also passed sufficient measures and legislation to protect their workers. So win-win. Nagkaroon ng maraming trabaho kasi pinapasok mo, pero hindi mo pinabayaan na apihin o margabyado ang iyong manggagawa sa pamamagitan din ng isang strong government na nangangalaga doon sa kapakanan ng mga manggagawa. Dito, gusto natin pangalagaan yung kapakanan ng manggagawa. Tama po yun, ako saludo doon. Pero kung kakunti nga po yung cake na ating paghahatian dito, ay mag-aaway-aaway tayo dito kung ganitong kalaki lamang. Pero kung ganyang kalaki, kami lahat na nandito ay magkakaibigan. Yun po ang nangyari dito sa bansang ito No, na-compressed yung ano. At yung local capitalista naman ay nasisikil din dahil sabi ko nga kanina, ang hirap magtayo ng negosyo. Pag nagbukas, ang daming lalapit agad sa'yo. Naku, alam po niyo yun, di po ba? Okay. Thank you po. Okay, pero sa ilang porsyento po ba sa bawat kapital na nilalabas para makapagtayo ng kalakal ang nauuwi sa labor? Maganda pag-usapan yan. Kahit po hindi ECOP, sa lahat po ng negosyo, tatlo ang component. Sige nga po. Materials, labor, and overhead. Okay. Ang pinakamalaking component po, materials. Pakilapit lang po sa mikropono. Yan. Ang pinakamalaki pong component, materials. No? Lalo na kung manufacturing yan. It's about 50%. Ang labor, on the average, is 30%. So, ang natitira na lang ho, overhead at saka margin of profit. Yun yung parang average percentage. Ang materialis po, lalo na kung yan ay imported, lalong lumalaki dahil ng mga regulasyon ng gobyerno. At pag na-i-stock sa pier. Ayun, dahil ng traffic o dahil na kung ano pa man, dahil ng batas ni ERAP o batas ni ganito. So nag-iiba-iba, lalong mumamahal. Kaya dapat po yun, pag-ukulan ng pansin ng gobyerno rin, kung paano matutulungan at masosolve yung mga problema na yun. Yung pong kuryente, saka infrastructure. Ang infrastructure po at kuryente, ang kuryente, for example, kasama yan sa expenses. So doon sa natitirang 20%. At ang kuryente po, pinakamalaki ang portion doon sa natitirang overhead. Kasi nga po ang ating kuryente ay sa haba ng charge. Actually, ang basic consumption mo, let's say, is 100. Ang iyong haba ng listahan mga 90 na So halos nagdodoble dahil ng mga kung ano-anong charges. That charge to the people. Yes, charge to the consumer. And of course, passed on to the customers. Siyempre, saan naman kukunin yun? Ipapasa, ipapactor in sa halaga ng produkto para pag binagbili yun, yung selling price, kasama na yung mahal na yun. So sa sinasabi po ninyong ganyan, walang papasok na investor sa Pilipinas. Hindi naman po wala. So, meron din. Pero siyempre, konting-konti. Parang wait and see. Titingnan. Doon sa konting-konting yun, ilan ang casino ron? Ilan ang talagang pabrika? Actually, ang mas marami service. Ang manufacturing natin, pumunta na sa mga ibang bansa. For what reason? I think everybody here knows the reason. No? Because there are so many reasons why we have a flight of those investors to the other countries. Okay. Next question from the media, please. Pakilala po muna kayo para sigurado. Popoy. Sige po. Mukhang may kinalaman yung mga pinasukan nating kasunduan sa, halimbawa, sa WTO na sinundan ng ASEAN Free Trade Agreement. Dito sa problema natin, mataas na employment rate. Ang daming pinatay na industria. Halimbawa yung pabrika ng tela. Ang pabrika ng tela sa Pilipinas, 200 noon. Ngayon, wala na hong 30 Ang pabrika na sapatos dito sa Marikina, 1,350. Naubos na halos Yung antibay na 1930s pa, tinatag, tapos itong rubber wool, sarado na ho Yung appliances, wala na akong gumagawa rito ng appliances, halos Lahat ng appliances dito, ultimo yung rice cooker, gawa na ho sa China. So, dami ho toiletries. Okay. Wala ho sabon dito. Ano po yung tanong? Ano po yung tanong? Yung tanong?
kung may kinalaman. Yun tanong. Ano masasabi, halimbawa, ni Ginoong Sonny Africa? Kamagana po ba niyo yung Africa na National Statistical Office? Pinsan niya. Pinsan niya. Pinsan niya. Pinsan niya. Oo. Kaya pareho matalino eh. Yun ba tanong? Nagagaling Yun ang tanong. Kung kamag-anak. Okay. Ano ang masasabi dun sa pinasukan natin mga agriculture? Okay. Sani? Kasi ang tingin ko yan ang dahilan kung Sige. ang daming animal. Opo. Sige po. Sasagutin na po yun. Maghahalongkat lang ako. Totoo po yun kasi isa naging malaking problema nga doon sa nabanggit na kakulungan ng structural na transformation. Structural destruction yung nangyari. Ngayon, sa aking kodigo, sorry, post-it notepad lang. Halimbawa doon sa manufacturing, kung babaybayin talaga yung takbo ng manufacturing mula nung 95 po, nabanggit yung WTO hanggang 2010. In terms of all industries, yung bill na ng manufacturing establishments bumagsak ng from 7,500 in 99 to 4,600 in 2010. Yung employment from 1.1 million to 872,000. Yung micro, small, medium enterprise sa magit kanina, lumiit from 130,000 to 111, etc. Siguro ang maganda lang dyan not going to the details nga, yun ang naging malaking problema. Dahil nga kulang yung suporta dun sa micro, small, and medium enterprises natin, dahil kulang yung suporta sa domestic manufacturing, natural, kung bubuksan yung ekonomiya sa mas mura at sa totoo lang, mas dekalidad na produkto mula sa ibang bansa, yun talaga yung bibilin. At ang problema lang po doon, yung usapin ng manufacturing, hindi lang usapin ng paglikha ng produkto na mura at dekalidad. Yung usapin ng manufacturing, paglikha ng produkto na mura at dekalidad at paglikha ng trabaho para sa Pilipinas. So para sa amin, yun ang hindi natumbok na ng mga economic policies mula nung 2000. Isang bahagi lang ng manufacturing tinignan. Tinignan lang as if mahalaga lang yung manufacturing para magbigay ng produkto, serbisyo para sa ekonomiya. Hindi totoo yun. Kalahati lang yun ng kwento. Yung other half ng kwento, kailangan may manufacturing kasi yun ang maglilikha ng trabaho, yun ang maglilikha ng sapat na kita. So tingin ko po, sasagot po doon, in terms of yung trends lang, syempre, pwede yan iiba-ibayan per sector. Pero syempre talaga, ang isang major development since the 1990s hanggang sa kasalukuyan ay yung pagbukas ng ating ekonomiya sa murang produkto mula sa ibang bansa. Tapos tama po kayo, yung garments, textiles, garments, shoes, ang pinakamaraming closures. Tapos food and beverage, surprisingly, non-metallic mineral textiles, tsaka furniture, yung maraming closures from 1999 to 2010. Yes, please. Nabitin ako kasi dun sa kasagot. Si Dr. Llanto lang ang nakasagot. Pero gusto ko sanang madindig din. At saka nasagot na rin ni Iya ng ILO. I wanted to really listen to Sonny and to Julius sa stand nila kung handa ang Pilipinas sa ASEAN Economic Integration sa 2015. Kasi ito yung mga punto na dapat, dahil nabanggit na nga ni Dr. Llanto kanina yung reasons for him, no? Professionals, mga professionals, maybe. But I want a direct answer from the two of them. Salamat. Siguro konti paglilinaw. Pagdating po ng 2015, hindi naman biglang bubukas yung Pilipinas at biglang magkakaroon ng ASEAN Economic Community. Yung realidad, ninilikha itong ASEAN Economic Community over the last 2 to 3 decades. Sa ganung usapin, napakalinaw, hindi tayo handa. Kasi kung nasaan tayo ngayon ay dulot ng proseso nga na isang benchmark ay itong 2015. Ngayon, Sonny, will you please have it in English? We have somebody from the diplomatic corps who just arrived. Okay. Are we ready for the ASEAN community? Okay. Sige. Categorically, the Philippines is not ready for 2015. Why? Because we have been undergoing a 2-decade-long process of the ASEAN Economic Community. The January 2015 is a marker in that process. It's the end point of a long process. Just the other day, there was a report saying, I'm not sure about the exact amount. It said 80%, we're 80% policy-wise towards ASEAN, the ASEAN Economic Community. If that estimation is correct, that we are 80% towards
completion of the policy measures for the same economic community, well, where we are now clearly shows we're not ready because our manufacturing has fallen, our agriculture is still struggling, we have a very low value-added, unproductive service sector with a little layer of BPOs, of some good services, tradable services, but as a whole, where the economy is now, categorically shows we're not ready for entering anything come 2015. Yes, Julius, from the workers' side, Mag-i-English din ako. please. Napabagal tuloy, mag-English kasi. Well, actually, the labor in general and the FFW in particular also felt the impact of globalization, especially during the term of President Ramos. One of the many of the factories in Valenzuela, which are into garments and textiles, closed down, and with it, the dissolution of many of our local unions. Same thing with multinational corporations. Warner Lambert used to manufacture their products here, and they are unionized by the FFW. But come the late 90s, because for reasons of having raw materials now in the Philippines that are too expensive, so the cost of doing business in general, they had to close down. And as mentioned by other speakers, so they went to Thailand, and they've been manufacturing there. So from producing their products here, they went to Thailand and exported their products back to the Philippines. No? So that presented a lot of problems. No? So yun nga, no? During the time of Ramos, he accelerated the lowering down of tariffs. No? Actually, barang valedictorian nga siya kasi he went ahead with putting down the tariffs ahead of everybody else. Kaya kung tutusin, we've been through zero tariffs for 2 decades na. So dapat supposedly ready na tayo. No? However, we only survived because of the resilience of local industries, no, those who still thrive. Pero the enabling environment itself makes us not yet ready for that. No? So the opportunities are there. No, the different industries supposedly can yun nga, no, one thing I failed to mention then a while ago, supposedly we've been doing our industry roadmaps now. No, we should be having a national industrial plan. I don't know with the PIDS kung tapos na siya. No, pero one thing kasi, if we have a concrete industrial plan, ito yung magbibigay sa atin ng opportunity, at least makapagbibigay ng daan para mas maging handa tayo. Pero as it is right now, we're not ready, pero yung resilience natin will help us survive. No? Pero, Okay. So the government must pitch in para tulungan All tayo. right. Yes. Dr. Llanto, short rejoinder. Very short. Well, as presented, the ASEAN economic community will result into a single production base. It's been happening the last, sabi mo, Sanit, so many years, no? Because since we agreed to the free trade agreement among ASEAN, cheap goods have been coming in, and partly this has resulted to a benefit to us in terms of low inflation. But having said that, what I want to say is, okay, let's assume a single production base, let's say 5 or 10 years from now. What will happen is Thai firms, efficient Malaysian firms, efficient Vietnamese firms will come over and establish factories here. It's not as if people will lose jobs. It may happen that those who are currently unemployed will find employment in these efficient Thai, Vietnamese, Malaysian manufacturers. Where does that leave us Filipino manufacturers? Well, the competition is there. It's up for the local businessmen to gear up, shape up, so that they will maintain their foothold in the market. Bottom line is, workers will continue to find jobs, and probably better jobs, because of more efficient firms coming in. That's the benefit of a single production base where you introduce competition. Problem with this economy is that you don't have a competition law, there's no competition policy framework, and therefore some vested interests continue to lord it over certain business sector. But Dr. Llanto, there was this interview at BBC the other day saying Malaysia is serious in getting regional headquarters to do business and have their offices in Kuala Lumpur. And the guy from Kuala Lumpur said, we have all the facilities.
Now, do you think traffic will be an attraction to people in Asia to do business here? They may want to do more eco-trekking. Okay. All right. That's a good answer. More questions from the floor? Ernie, you have a question? Ernie, tanong ka. Wala. Okay? All right. Sige. Si Ernie, may tanong. Yung sa Asian integration, economic integration, handa ba yung private sector sa private sector? Kung handa ba yung gobyerno, sabi ni Dr. Africa, hindi yung economy natin hindi handa. Pero sino yung handa? Private sector from ECOM, would Private you say? sector or the government? Sino yung handa? Lalo sa PIDS. The private sector, of course, is gearing up for the ASEAN integration because they see that the one trade free zone is going to affect the competition very much. So most of those, especially the big ones, the big companies, are really shaping up and doing roadmaps so that they'll be able to compete with efficient foreign companies coming into the Philippines. It's not something that they've invested so much in their company and then they will just sit back and relax and just wait for the ASEAN integration to come in. Most of the large companies are already, most of the time, that's what they're doing in terms of strategic planning, the coming 2015 ASEAN integration. PIDS, Dr. Llanto? I'm sorry, I didn't get the drift of the question. Handa ba yung gobyerno to... Government? Yes, our government. I think the government is ready. It's gearing up. Gearing up. It's a process in time. You cannot just say you're ready. It's too presumptuous to say that. Even as we speak, I think government ministers, secretaries, officials have been doing the rounds, talking to their counterparts, comparing regulations, comparing standards, and these are cascaded to the agencies who should introduce reforms, let's say in phytosanitary standards, health standards, because it's a single production market, large consumer market, so there should be conformance of standards and conformance of products. If you say you will sell a particular drug, it should be acceptable to the entire community according to a common standard. Okay. But sinabi ni Dr. Africa, parang yung ekonomiya, handa yung gearing up yung government. Ang sagot nga the po private dun ay- sector is gearing up, pero the economy is not ready. Huwag niyo isipin na ekonomiya, isang entity lang, isang monolith. Iba-ibang aspeto po yung ekonomiya. Kung baga sa pamilya, iba-iba yung kapasidad ng mga anak. Ano po? Pero merong common talent siguro yun. Pero yung iba, mas handa. Yung iba hindi masyado. Ang ating pansinin yung hindi masyado, paano matulungan? Kung yung worker, hindi niya kayang, halimbawa, kung dumating dito yung Thai firm, maghahanap ng efficient worker, sabi ko kanina, parang may attitude problem. Yung Vietnamese, walang attitude problem yun. Ay di tuturuan po natin yung ating worker na shape up. Kasi kung hindi, mawalan ka ng trabaho. Hindi na nakasalanan ng gobyerno yun. Kasalanan ng tao yun. Di po ba? Sa ILO at saka sa labor sector, may maapektuhan bang labor pagka nagkaroon ng Asian integration? So, yes, ladies first. Ladies first. Actually, yung effect ng structural transformation, merong jobs losses at may jobs gains. So, hindi siya, sinasabi naman ng ating mga kasamahan dito, hindi equal per sector ang magiging resulta nito. So, may mga sector na mawawalan ng trabaho. At the same time, there will be higher productivity or better jobs generated. Then, so, yun. Any specific kind of job? Actually, meron kaming launch ng ASEAN Joint ILO ADB ASEAN report. Tapos meron siyang occupational Kailan yun? projection sa September 24. So ina-invite namin kayo lahat na Wala bang gist nun?
So ayoko sana i-preempt yung results. Oo. Pero merong occupational projections on, for example, top 10 occupations na may loss at saka may gains. So Yung loss, ano kaya yung mga first 5? sa September 24 tayo. Parang comics to, baka na susunod na kabanata. Okay. Attend kayo na na. Si Julius. Ayun, ayun nga, no? Kasi part of yung ASEAN Socio-Economic Integration, yung pagbubuo ng ASEAN community, hindi gaanong napag-uusapan. Yung meron din kasi magkakaroon ng free movement of persons. No? So, yung mga taga-Pilipinas, malayang makapaikot-ikot sa ASEAN countries. At the same time, mga taga-ibang bansa ng ASEAN, labas-pasok din dito. So, nabanggit kanina yung usapin ng mutual recognition ng skills, ng competency. So, while it will open up a lot of opportunities for our workers to work abroad, at least in the ASEAN, hindi pwedeng nagbubukas sila, hindi tayo magbubukas. So meaning, kung ano yung, mutual po kasi siya, no? Kung the potential for additional employment that we see when others open up, hindi naman pwedeng we won't open to that extent din. No? So meaning, habang you create opportunities abroad for our workers, you also create opportunities for workers from other ASEAN countries to get jobs here in the Philippines. No, wala pa ngang kaganapan sa kabuuan yung ASEAN integration na balitaan na natin may mga Chinese workers, no, na nakapasok sa atin. No? Of course, they're not ASEAN. Ano? Pero that's the other side of it. Ano? It will be beneficial for the highly skilled, no, yung maraming alam, maraming training, pero baka pagdating dun sa hindi gaanong skilled, no, lalo po yung sa mga basic yung trabaho ginagawa sa manufacturing, meron ding clear and present danger. No, parang Tom Clancy, clear and present danger. Oo, yun. Okay. Last na lang. Sa November next year, nagkakaroon ng APEC dito. Anong epekto nito sa Asian economic integration? Kasi siyempre hindi papayag yung Amerika at yung mga na mag-integrate kayo. Papasok pa rin kami sa inyo. Kasi it will, siyempre, ma-apektuhan din ang economy nila. Pagka nagkaisa ang as Asian, ma-apektuhan talaga sila. Kasama sila doon sa plus-plus, di ba? Anong magiging epekto nung ASEAN integration doon sa APEC sa November 2015? Dr. PIDS or Sonny Africa or ECOP. Dr. Llanto, I hope it won't cost your job. At least. Okay. Hindi maganda nga, it cost my job. Para ako'y free na eh. Free man eh. Free man. Gusto na mag-communication ito. Okay. Retirable na ako eh. Kaya okay lang. Don't look like one. Go ahead. I can teach in a Thai university or ano nga ba tanong? Nalimutan tuloy. Para kasi yung APEC, tayo magiging host ng APEC next year. So ano pag-uusapan doon? Siguro isang pag-uusapan yung relation ng, without preempting what's gonna happen there, how will an ASEAN economic community play its role vis-a-vis a larger community, the APEC. Kasi ang tinutungo lang ho ng mga ganitong mga tawag naming trading blocks ay how to make firms more efficient and how to make goods more accessible, low price goods more accessible to consumers. Yun lagi yung driving force underlying so-called trading blocks. Ngayon ang problema ay kung nakikita natin na disruptive itong mga ganitong trading blocks. No? Yung sinasabi kanina na there will be jobs lost, there will be jobs gained. Hindi natin mahulaan sa ngayon kung alin yung mawawala, alin yung magkakaroon. Meron lang tayong parang intuition na if you are, let's say, an accountant, lagi nangangailangan na accountant. Kay doktor, laging may nangangailangan ng doktor. Kay ekonomista, hindi ka na kailangan. Okay. Hindi kailangan na may economist dito sa bansang ito. Kailangan dito ay more engineers, more dedicated workers. So yun ang problema sa ganitong klaseng Ngayon, ang Estados Unidos, alam naman natin, it's an economy in a long-term decline. No? I can say that because it's not yet out of the woods.
even Japan is not out of the woods. It's been on recession for quite a long time. There are emerging nations, China, India. So BRICS, the so-called BRICS. So lahat yan pumuposisyon sa global marketplace para makuha nila yung the share and the dominance. Now, anong gagawin ng isang maliit na bansa tulad ng Pilipinas? Will you retreat into your own self? Autarky, ang tawag ng mga ekonomista, ikaw lang, hindi ka nakikipag-trade. Ang risk na magiging North Korea. Ganun mangyari sa atin if we don't open ourselves, if we don't interact with the family of nations. Now, interacting with this family of nations in the APEC, the larger community, and in the ASEAN, the smaller community, entails a lot of investments, a lot of courage, a lot of risk-taking. Pilipino naman tayo, kaya natin yun . Bakit tayo parang takot na nandiyan ang globalisasyon, nandiyan. Kaya ninyo, di kaya ko rin, di ba? Sabi kasi ng Pilipino, tinagalan nga yung bayoneta ng Hapon, ito pa. O, di ba? Yun ang sabi ng World War II. Pero, Doktor, ano ang impact nito sa atin? Sa field of medicine, let's say, merong ASEAN Economic Community, integrated na tayo. Anong mangyayari? Papasok na rin yung mga doktor para mag-practice dito o kailan pa magka-lisensya? So magkakaroon na rin ng exchange ng mga doctors na kasi sa ngayon yun pong mga like yun traditional medicine like acupuncture, it is one of the best nga ngayon in terms of keeping the patient asleep during surgery, and it's even cost effective kasi you don't need to bring in a machine. So yung acupuncture, yes. So this started in China, and we're adapting that even in doing surgeries. So this will be really very beneficial. Okay. Yes, and we have a lot of our doctors already practicing the trade. Yung iba raw kasing acupuncture dito in reverse . Manika yung nilalagyan . So that's different. That's hindi kasama yun. Okay. All right. Mabuti na po niliwanag nyo. Yes, ma'am. Just to add to the mutual recognition agreement and the ASEAN integration, I think it's more of lack of knowledge of some Filipinos about this ASEAN integration. Most of them do not yet know the impact and what to do so that we'll be prepared for the ASEAN integration. For example, on the MRA of professionals, they have 4 basic requirements. No? The first one is you should have a license. The next one is you should have a code of ethics for the profession. The next one is you should have a continuing professional education because that is required by the other countries. So which means that the professional should be updated. You should not just say, doktor ako, CPA ako, nung 19 whatever, and that's it. Even the lawyers recognize the continuing professional education and they're starting to update themselves. No? And the last one is the preparation of a roster of professionals so that you will be submitting it to the agreeing country. So, yung roster of professionals should have those 3 qualifications. If you don't have that, you cannot be included in that roster. So you cannot just say, may ASEAN integration, pwede na ako doon. No. Because they will check the roster coming from the Philippine Professional Association to check whether your name is included or not. Then I just have one question. This is, of course, a personal question because I'm hearing a lot of things about doctors. Actually, I have 3 children. All of them are doctors. How true is it that doctors, the young doctors, cannot find employment because the old doctors and the more senior ones do not want to give up their places? Oy, maganda yan. Ayaw nilang pagbigyan ng mga bagong doktor. Sila ay, dito ako, they're even discouraging them. No? So, ano lang yun, chismis lang, no? I don't know how true. Pero may age limit ang doktor? Parang empleyado. Pag 65 ka na, forced retirement? No, as long as you can still diagnose and practice your profession, then there is no limit. Yeah, but then the young doctors, they should work really with the old, which has wisdom, more wisdom. So
they can really work as a team and they can improve na yung health services or healthcare services. That is the ideal sana. Okay. Doc, dagdagan ko. Yung programs nyo for nurses to the barrios, ititigil na nga ba yun? Dahil sa, kung hindi rin nabubuntis ng mayor, nagagahasa, ano po bang katotohanan doon? No, wala akong katotohanan yun. We call it the Nurse Deployment Program. This is where we hire on a contractual basis nga. Kaya nga, kanina nga, I was thinking na yung structure nga ng government sana. Kasi we actually pay them above more than the regular because they don't have nga itong mga benefits of GSIS. But again, yung structure ng government doesn't approve of this. Parang hindi pwede, dapat regular na siya. You cannot get them as a contractor. But there is a way wherein yung government nga can also help them out by, changing siguro yung policy that we can have a contractual that will be understudy for at least 2 years so that they will develop their skills. And then eventually, if they now are skilled already, then we can now bring them to even abroad. That is where kasi yun like surveillance is one of the skills. In doing surveillance, case investigation, these are one thing in most countries. So instead of just confining yourself to doing intensive care in ICUs, then this is an area where this is also being looked into, yun mga doing the case investigations. Okay. The surveillance officer. Yes, Dr. Albert, would you care to add to the discussion? Siguro meron lang kasi akong nais iparating sa ating lahat na ngayon parang ang nangyayari na nagpapadala kasi tayo sa takot at saka sa yun nga yung parang yung katulad yung mga tanong kanina, magaganda yung mga tanong na inaano natin na handa na ba tayo? Pero siguro ang dapat nating tanungin, imbis na handa ba tayo, ano kaya ang magagawa natin para lalo tayong maging handa? Kasi darating at darating yung mga bagay-bagay na hindi natin makokontrol. Katulad ng sabihin natin, yung globalization, kinatatakutan natin, baka mawalan tayo ng trabaho. Yung ganito, yung ASEAN integration, baka mawalan tayo ng trabaho. Yung nagpapadala tayo sa takot, tapos biglang magkakasisihan tayo. Kasi ang gobyerno walang ginagawa, walang ganyan. Yung padalos-dalos minsan ang iniisip natin. Pero meron namang mga ginagawang ngayong pangyayari at meron pa tayong iba pang pwedeng gawin. Yung mga ating mga taipan, di ba? Alam naman natin, marami sa mga taipan natin nasa ang lalaki ng mga kinikita. Kung yung bang kinikita nila, ini-invest nila sa ating bansa para magkaroon sila ng mas mga permanenteng mga trabaho para kasi ang reality naman dito is ang gobyerno, kahit sisihin natin, kunti lang ang maproproduce ng gobyerno na trabaho Hindi naman ang private sector ang main engine ng economy. Siya ang gagawa ng trabaho talaga. Basta sabihin natin, yung manufacturing. Ayan, meron tayong roadmap na sinimula namin sa PIDS at ngayon DTI, ini-implement po niyan ng DTI ngayon yon. Pero ang manufacturing roadmap, syempre, gagawa ka ng factory, kailangan mo rin power, electricity. Ngayon kung wala ring hindi nagtutugma-tugma tong mga plano natin, walang mangyayari. Pero sino ang dapat sisihin? Yun ang sinasabi natin. Sino ang sisisihin? Yun ang parating natin ginagawa ng nagsisisihan tayo. Ang gawin na lang natin siguro is, ano bang pwede natin gawin para magtulungan talaga tayo? Okay, maganda yan. Dr. Llanto, nakawin ko lang yung oras mo kapatid, sandali lang. Binanggit kasi sa dyaryo na may pera kayo galing sa DAP. Opo. Ano ho ba talaga ng kwento nun? Kuryente ba yon o ano? Una-una siguro, kailangan ng paglilinaw. Kasi yung perang yon 660 million pesos. That's the DAP. Those are DAP funds na pinadaan yung 504, if my memory is right, 560 pinadaan sa PIDS, 504 noon binigay doon sa CHED. Kasi ang usapan nung 2011-2012, itong perang ito ay dadaan sa PIDS. Si corporate po kami. Yung corporate form, mas madali po siyang
mag-manage ng funds kasi isang agency lang. So, hindi lahat ng perang yun nasa amin, contrary to reports. Binigay sa amin, I think, June 19, June 20, 2012, nasa CHED na yung pera. Ngayon, yung pera na yun ay ibinigay naman ng CHED, in-award ng CHED sa mga state universities and colleges for research, development, and extension projects ng mga SUCs. Lumabas po yung bulk noon. Ang problema sa report, parang lumalabas ay hindi accounted for. Accounted for po yun, nandun nga po sa CHED. Kaya lang yung SUCs, they take time to liquidate. Kasi isipin nyo kung kailan inilabas, 2012, bago pa yun na ibigay ng CHED sa SUCs, may proseso po kasi ang gobyerno, medyo may kabagalan. So naturalmente, pagdating doon sa SUCs, ay baka yung pagbalik naman nun ng liquidation, meron ding lapses. So hindi po ako dapat magpaliwanag dyan, dapat po yung CHED. Although nasa books po namin yan. Ngayon, may natira pang hindi na-disburse yung CHED at inalam namin, ang sabi nila, obligated na ito. So sa government accounting, hindi po yun dormant, hindi po yun misused, hindi po yun unutilized. Yun po ay naka-allocate na. May projects na pinaglalaanan, pero hindi naman pwedeng basta-basta na lang ilabas mo yung pera, may proseso. Okay. Doon po sa 560, 56 ang nasa PIDS, 19 million pesos, hindi pa namin na-disburse, pero obligated na. So lahat counted for. Yung 100 million of the 660, ibinili po namin ng lupa doon sa Agham Road, sa Quezon City, kung saan kami magtatayo ng building. Ngayon, ang sabi po sa report, bad land investment. Hindi ko po maintindihan dahil yung pong pagkakabili namin, 32,500 per square meter. Teka muna, yung binilan nyo, di ba government property yun? Opo. Government. Why do you have to buy? Corporate po NHA ang may-ari. Okay. Ang may-ari po noon ay yung pong lupang involved ay 3.7 hectares. Linawin po natin. Nandun po yung lungsod ng Kabataan Medical Center. Yung binili namin is a tiny portion of 3.7 hectares, 2,580 square meters sa may parking lot. Hindi po nagagalaw yung ospital, operation ng ospital, pagpasok ng doktor, pasyente, walang problema dahil isang corner po ibinenta sa amin ng NHA. The sale is clean, legal, transparent. Sa katunayan nung ngayon ay pinapatituluhan na namin sa Register of Deeds. So nasaan po yung irregularity. Okay. Pangalawa, ang sabi, bad land investment. Sabi ko nga po kanina, nabili namin ng 32,500. Ngayon po, 40,000 pesos na per square meter ang appraised value. That's just the appraised value. What more the street value, the market value. At saan po yung lugar na yon? Hindi ko po alam kung nabisita ng mga pumupuna. Yung po ay nandun sa tinatawag na Vertis North, kung saan the hottest property in town. So hindi ko po malaman. Para mabola ko sinabi, bad land investment. Napakamot okay. po. Yun yung pera, bakit kailangang idaan sa inyo ng gobyerno para makarating sa CHED? Hindi ko po masasagot yun diretso, no? Dahil una po, yun ay policy ng government, DAP, Disbursement Acceleration Program. Ngayon, nangangailangan yung mga SUCs ng pondo para, kasi lagi po natin pinupuna, SUCs, wala kayong ginagawang pag-aaral, kulang kayo sa kaalaman. So, paano mangyayari na mag-aaral sila kung walang pondo? So, doon po pinadaan sa ganung pamamaraan ng, alam ko, it's perfectly legal, perfectly sanctioned by the officials of government. Pero babalik tayo doon sa tanong na bakit hindi sa general appropriations. Pwede naman ipresenta ng CHED yun Hindi po akong sasagot niyan kasi... Okay. Sige po, okay. Dahil po, I'm not competent to answer it. Okay. I might be saying things na hindi ko alam. Beyond my, sabi sa akin, you're out of your depth. Ayoko po nung mapareport na nagsasalita ng bagay na hindi ko naintindihan. Madadali yung exit yun yan. Sige. Sige nga. Yung sa 56 million, 19 million yung obligated. Asan po yung 37 na natitira? Di yun po ay naipondo sa mga research na tapos na yung iba, may reports na. Kasi ang ating pong binibiling produkto dito
ay intellectual good. Kaalaman na may mga researchers po, consultants na naggagawa ng pag-aaral. Marami pong mga topics. Yan po ay lahat ay naka-report sa aming web. Basahin po, pumunta po kayo sa aming website, makikita naman ninyo yung mga pag-aaral na ginawa namin. Kasi sinulat ko nung isang araw yung kay Miriam. Okay. I'm Ernie Reyes po sa interaction.com ng TV5. Ikaw pala yun. Sige. Alright. Sige. Ako po yung sumulat. Kinagagalakit ang makilala. Sabi ko na nga. Ano guys? Ano guys? Hindi, hinahanap ko lang po yung natitira nga na 37 million. Sabi nyo, nagastos na po ito. Nagastos na po yan. So, sabi kasi ni Senator Miriam, 660 lahat yun eh. So, naipaliwanag nyo na. So, pwede ko nang paliwanag ulit. Yung 37, di paliwanag ninyo dahil tama naman ninyo yung... Asan nga po yung 37? Di po ba nagastos na? Nagastos na po. Inaudit na yun ng COA at nandun na yung mga reports. Ang kanilang pinupukol sa amin ng COA, bakit yung 19 hindi pa nyo ginagastos? Isipin naman nyo, napakahirap. Gumastos ka, pupunahin ka. Tago mo pera sa bangko, pupunahin ka. Sabi na, ilalagay ang sarili na po. Ginastos namin ng 37. Meron ng report, nandyan. Basahin ninyo kung kayo agree or disagree. Nandyan yung report. Yung 19 million, meron na pong pinag-uukulan. Yung po yung tinatawag na, ang tawag dito? Obligated. Obligated. Pero nagsabi po, yung iba dormant, natutulog daw. Yung iba naman ay misused. Mali po naman yun. Wala po namang sinabi ang COA na dormant. Ang sabi ng COA, unliquidated. Kasi po sa proseso ng COA, siyempre i-audit kayo. Merong audit observation memo. Bibigyan ng pagkakataon ng ahensya na sumagot. Anong ginawa niyo sa pondo? Sinagot po namin. O ang sumunod doon, COA Annual Audit Report. Kasi steps po yun eh. May sagot din po kami. Ang COA naman po ay fair. Ipinapasok din sa COA Annual Audit Report, yung pangalawang report po, yung aming management reply. Nandun po naman sabi po doon sa isang news, nagbigay sila ng pera ni walang patunay na tumanggap ng pera yung pinagbigyan. Hindi po totoo yun kasi mismong sa same section 1.15 of the same COA Annual Audit Report, sinasabi doon na nag-submit ng memorandums of agreement yung SUCs sa CHED at sa PIDS na ibinigay namin sa COA. Pangalawa, sumulat pa po yung mga presidente ng SUC sa amin at sinasabi, katunayan, tinanggap namin itong pondong ito po ang check number. Nandun din po yun sa COA Annual Audit Report. Hindi lang po na-pick up nung sumulat, baka po hindi niya hindi kasi ako yun. section 1.15 makapal po yung report yung ginamit po doon sa 37 million, sarili niyong research yun. Aside pa yun doon sa i-inassign nyo sa SUCs. Yung pong sa 37, sa amin yun, sa PIDS. Dahil kami po naman ang mandate namin ay mag-aaral, mag-research. Yung pong sa SUCs, ay sila pong bahala doon kung anong kanilang, ang alam ko po sila ay nag-submit ng mga proposal sa CHED, inaprubahan ng CHED, binigyan ng pondo. Ngayon ang CHED naghihintay ng liquidation. 82 million na na-liquidate ng mga SUCs. I would like to say na totoo yung sinasabi niyo dahil sa PUP, marami ngayon silang research. May pondo sila galing ata sa inyo yun. Madali po naman kaming kausapin. Kung gusto niyo, hindi kami mag-research, huwag niyo kami bigyan ng pondo. Kung gusto naman niyo, di ba? Ang hirap po naman ng trabaho. Maraming salamat po. Okay. Sige. Kung minsan po makapalang report, kung minsan nakakaligta ang basahin, ang tingin ko doon na overlook. Okay. Kaya hindi po na paano. Yes, please. Una WTO. Kasahan ito, no? Una WTO, tapos ASEAN Free Trade Agreement. Pagkatapos mayroon pa yata sa China o India. Ngayon ito naman ASEAN Economic Integration. Noong araw may nagsasabi na pagising mo sa umaga, produktong Amerikano. Hanggang nililibig na produktong Amerikano ang kinukonsumo ng mga Pilipino. Hindi kaya dumating ang panahon na mula pagising natin sa umaga hanggang inililibig na tayo. Produktong dayuhan na hindi gawa sa Pilipinas. At least noong panahon na yun, mga produktong dayuhan pero gawa dito sa Pilipinas nakakapagbigay ng trabaho. Okay. Sonny.
Well, kung sa amin naman, walang problema kung yung mga produkto na galing sa Amerika o China o naman. Ang tumbok talaga doon, bago kasi maging consumer yung tao, kailangan producer siya at may trabaho at may kita. So para sa amin, hindi naman at hindi naman dapat ireklamo na halimbawa ito mga gamit ko siguro, hindi ko naman gawa sa Pilipinas dito. Tingnan namin, walang problema na mag-import ng mga bagay na mura, na dekalidad. Mas magkakaproblema kung walang kakayanan yung mga Pilipino dahil wala silang trabaho para bilhin yung mga murang produkto na yan to begin with. So para sa amin, mas yun ang tingin namin mahalagang punto doon. Yung globalization, totoo nga realidad yan. Mas ang tanong nga doon, paano pinapasok na ekonomiya ng Pilipinas yung sarili niya doon sa mundo. Ngayon, kung binibigay mo lahat sa mga dayuhan, may problema doon, may sala doon. Kumbaga kung ang magandang mga halimbawa kayo na nabanggit tungkol sa Malaysia, Indonesia, Vietnam, dagdag ni natin yung China, Taiwan, South Korea, yung mga to naman, bagamat malaking foreign investment na pumasok sa kanila, hindi naman nila binigay lahat para lang makuha yung foreign investment. Meron sila mga regulation, may mga kapalit sa pag-dinegosyo nila sa kanilang mga bansa. Kaya para sa amin, yun ang mas mahalaga para dito. Hindi tayo takot sa globalization, hindi tayo takot sa ibang mga ekonomiya, hindi tayo takot kasi malaking bansa tayo, 12th largest in the world yung population natin, mayaman tayo sila kasi yaman. Ang problema lang, paano natin gagamitin yan, hindi para saradong sarili natin sa produkto, kalak-kalakal o puno mula sa ibang bansa, kundi paano tayo engage sa kanila sa tamang paraan. Okay, thank you very much. All right. A personal question. Kanino po? To Dr. Llanto. Okay, Dr. Llanto. Yeah, so that everybody will hear it. Sige po. The extension of the educational system will affect the teachers. There will be a 2-year gap and the teachers will be unemployed. What kind of study or intervention is the government going to do as far as those teachers are concerned? That's the question. Dr. Llanto. Una-una po, hindi po ako CHED. Pero meron ba kayong pag-aaral na ginawa? Biro lang ko yan. We're not ducking the issue. Meron pong pag-uusap na yung CHED at saka PIDS na pag-aaralan itong issue na ito. In fact, nagko-collect na ho ng data dito tungkol sa yung example, number of teachers who will be displaced, saan ito. Kasi importante po yun eh. So yun po lang aking maikling sagot doon. Well, beyond that... Pero ulit to, sorry to be kulit. Bakit ngayon lang pinag-aaralan yan? Hindi bago nung ipinatupad yung pag-extend ng educational system. Parang shooting from the hip. Baril muna bago pag-aralan. Ano ba yun? Ayun, yun ang tanong ngayon. Tinatanong ko rin ho eh. Tinatanong ko rin ho, dahil ako na may kanina lang dito sa pwestong ito. Opo. Ako'y na-appoint July 1, 2013. Ganun. On record po yan. Okay. Kaya marami pong mga issue, hindi ko alam. Ako'y mangmang. Natotoo Okay. po lamang, hindi ko alam. Napakagandang I'm paksa sorry nito. po, I'm sorry po. Okay. Meron pong ilang mga bagay na naging maliwanag sa ating talakayan. Una, merong hanap buhay. Ang tanong ito ba makatao, ito ba disente? Okay? Kung merong mga hanap buhay, ito ba pangmatagalan? Di po ba? Nabanggit din po sa talakayan ngayong umaga na parang malabo sa pananaw ng tao yung ASEAN economic integration. Okay? Kulang pa ba ang tagapagsalita ng pamahalaan? Tatlo-tatlo na yan. Nariyan si Secretary Coloma, Secretary Lasierda, at si Attorney Valte. Asang mekanismo ka pa kaya aasa para higit na maging maliwanag sa taong bayan itong ASEAN economic integration? Pagkatapos, sa pinakahuling paksa, lumalabas na may mga pagkakataon at mukhang mas madalas ito, na nagpapatupad na muna ng programa nang walang kaukulang paghahanda at pag-aaral. At nais kong pasalamatan yung mga panauhing dumalo ngayon at yung mga kapatid natin sa hanap buhay and a member from the Diplomatic Corps who joined us today. So I'd like to thank everyone. Next week we will talk about the environment. What's going on? The Catholic Church has declared the season of creation from September 1 until the feast of St. Francis of Assisi. So we'd like to talk about mining. We'd like to talk about black sand mining. We'd like to talk about
how DNR looks at the environment, how the church looks at the environment, and probably a lawmaker. Pag medyo maganda ang gising, baka makasama natin. So maraming salamat po sa lahat ng dumalo. Nakakatuwa na makasama kayo mula sa Department of Health, sa Ibon, sa ILO, FFW, ECOP at PIDS. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod.